Cafe! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Paano ang nanay mo Uy. sa inyo kapag January? Uy, Gagi pare, very basic. Awa. Ano yan aligaga. Oo, Ay. pabalik-balik sa ref at laging nagmamasid sa kung ano yung mga kinakain namin and all. Ay talaga? Because she is making sure na ang kinakain dapat namin ay yung mga tira nung New Year. Ayaw niya may natitira. Or else, naku, magagalit talaga siya. Ay, oo. Ganyan-ganyan din sa bahay namin. Uy, yung tipong talaga? kahit panis na kailangan kainin pa rin. Oo nga. Tapos yung yung kahit ang tigas-tigas na nung spaghetti, ilang beses nyo nang ininit. Awa. Maawa ka na lang dun sa pasta niya. Oo. Kasi yun na yung sumusuko eh. Pero kailangan mong ubusin yun. Usually ganun lang yung mom ko eh. Ikaw kayo ba? Sa amin naman, tuwing January, syempre para sa mga nanay, ano din yan bago umpisa. Ay, oo. Ayan, umpisa ng pagbabago. Ay, oo, tama yan. Diba? So, nagsiset din sila ng mga goals nila, mga New Year's resolution. Oo. Pero hindi lang tungkol sa sarili nila. Pero, halimbawa, yung nanay ko, New Year's resolution niya, mas magluluto na siya ng gulay para magkaroon naman daw ng sustansya yung katawan namin. Yung mga Ay, ang galing. ganyan. Oo, yung mga nanay na in all fairness, hindi marunong magluto. Awa. Magsasabi na, okay, New Year's resolution ko, mag-aaral na akong magluto. Ayan. Ng mga cream brulee. Ayan. Mga ano nga yun? Mga... Chicken cordon blue, Yan. red, yellow, orange. Oo. Ay nako, kaya eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng nanay Tuwing bagong taon! Tara, Cafe! Tara, Cafe! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga mahilig. Ay, mahilig. Yung totoo. Pabebe dapat, number 4, diba? Ay, oo nga pala. Yung totoo, 2024 na. Number 1. Inot. Muna, ito ang mga mahilig mag-recycle. Kainan na! Kainan na. Parang mali. Ayan, kain na. Ay, ano to? Spaghetti? Ayan, kumain ka na. Bakit, Mar? Spaghetti pa rin? Handa pa natin to nung New Year Ano ka ba? Huwag kang nag-iinarte dyan. Kailangan ubusin natin yan. Bagong taon na bagong taon, magtatapon tayo ng pagkain. Ako, masama yan. Ubusin mo na yan. Biko, di ba pwedeng pahinga muna sa spaghetti? Hindi! Bakit ka umiiyak? Ganyan ka na, Biko. Hindi mo na ako mahal kasi hindi mo na ako Hindi, mali pala. Hindi mo na Di na kita kinakain. Hindi mo na kinakain yung mga luto ko. Ito naman si Jessa. Ito, Ayan. kakainin ko na. Ayan. Pati ikaw, kakainin ko. Ayan! Oy, pero legit to yung mga nanay na mahilig mag-recycle. Awa. Ito yung sinabi ko kanina sa intro natin na nagbabantay sarado sa ref. Awa. They're making sure na walang mapapanis, na marirecycle lahat ng pagkain. Tuto. Pero in fairness naman sa mga nanay, hindi naman nila sa'yo gustong ipakain to para lang ubusin. Diba? May mga nanay naman din na resourceful talaga. Tama. So halimbawa, adobo. Oo. Alam nilang yan yung lulutuin nila kasi yan yung tipong habang tumatagal, lalong sumasarap. Ay, oo. Diba? Tsaka matagal siyang mapanis kasi yung adobo sa amin meron niyang suka. Pinaglalaban ko talaga yung suka. Meron naman talaga. But may iba akong mga friends na hindi talaga sila naglalagay ng suka. Ay, talaga ba? Oo. Sa kilikili pa na lang. Kilikili pa lang nila. Sold na sila. Oo. Ay, naku. Anyway, that's number 1. Muna naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadua, ito ang mga Pabebe. Biko, bakit ang aga-aga nakasimangot ka na naman? Alam mo, Mar, tigilan mo ako. Huwag mabiko-biko, ha? Wala ko sa mo. Bagong taon, ganyan ka. Ano ba nangyayari sa'yo? Paano hindi iinit ulo ko? Paano hindi iinit ulo ko? Lumipas na yung Pasko, 3 Kings, tapos bagong taon na wala pa rin akong natatanggap na regalo sa'yo. Biko naman Sabi mo kasi noong huli kitang tinanong kung ano gusto mo, sabi mo, wag na. Sige, alis na lang ako. Biko, saan ka pupunta? Doon, maglalaban na lang ako. Hayaan mo mapudpud yung kamay ko. Tapos magsasampay ako. Hayaan mo na rin mamatay lahat ng buo ko sa init ng araw. Di ba patay na? At pagkatapos nun, magluluto
magluluto na lang ako. Hayaan mo na lang din na masira yung balat ko dahil sa init. Biko naman. Halika na. Ipapasalon na kita. Dadalhin na rin kita sa Bangkok. Wag na, Mar! Kasi kung ipapasalon mo ako, pupunta tayo sa Bangkok. Wala naman akong cellphone na pang selfie. Wag mo na akong bilan ng iPhone 20. Wag na! Ayan. Ito na, tuwing January, dito nagsisingilan yung mga na. Ito yung pagkakataon kung kailan sumisingil yung mga nanay. Totoo. O yung mga pabebe kasi sila nung December. Tinanong mo, ma, anong gusto mo? Hindi, wag na. Para na lang sa kapatid mo. Ipunin mo na. Ma, may 13th month ako. Gusto mo ba hati? Hindi, wag na, ipunin mo na. Ngayong January, hindi mo binigay, saka siya magagalit. Kaya maniningil. Oo, maniningil siya. Pero deserve naman kasi imagine mo naman, 'di ba, buong Pasko, buong New Year sila yung nagluluto, naghahanda. Kaya bigay na lang natin para hindi na magbunga nga. Tama. O tsaka mas okay na yung ganito yung nagpapabebe. Very specific magreklamo yung wag mo na akong ipasalon. Wag mo na akong i-treat ng samgyup. Ayan. Yun na yung parinig kung hindi nyo pa alam yung sign. Oo, tama. Yun. Siya kabisyo, hindi mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang nanay mong bungangera. Ayan. Bungangera pa rin ngayong 2024. Yun. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Nako, Robin Shena, may mga dumalaw sa'yo ngayon dito sa booth. Ay, oo. Tignan mo mga laing kapampangan yan. Si Ate Mitch, Kuya Gineb, Nabong. Feeling ko nakikinig si Tito Benny, naiinggit yun ngayon. Diyan sa may Tabuyok, sa may Apalit, Pampanga. Siyempre, shoutout din sa mga taga Nabs Furniture. Hello. Ayan. Bili na kayo ikaw Oo, bibili ako ng avail pinto. mo yung... Baka doorknob lang yung ma-afford natin. Kaya nga Ay, gusto ko lang din batiin ang Grab driver na nakikinig sa atin, si Sir Aniceto Bulagsak. Yun! Ayan. Salamat, ginawa nyo kaming #1 simula last year up until now. Ayan. Happy listening po sa inyong lahat. Siya kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shena. Your Uragang Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!